inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! Hapon na! Ah! Pinky on mo, baby na! Ano na, boy? Oy, kumusta? Ano na? Kuya Nimi Manggura, ano na, Kuya Nimi? Gua na? Gua na? Suy bagaro. Stress ba? Uy, ini pala na election. Bako lang kandidato na stress. Pati sa butante. Stress mga tugang sa iba. Tanay na nakalista. Yan. Yun na yan. Dahil na magpara problema tabi. Kung di ka nakalista, ako na kung ano-ano ang piga para tatara mo. Ha? Dahil na magpara problema kung di ka nakalista. Pabayain na yan. Importante magboto ka tabi sa maabot na eleksyon. Sisa ni buboto mo, bala ka na. Ha? Kung gusto nindo, itaram ko ngunyan kung saan marami na ibuboto. Sige daw. Gusto nindong Damarian. Merindal na. Good afternoon po, Pilipinas, mga Bicolano. Saan man napantikan mundo, mahamuto na announcers booth me. Buda, masira mo nun ininait. Pagkatapos hanggang kan meeting ko duman sa PhilHealth, mga barkada ko sa PhilHealth. Oh, tinamanan ako ni Ate Pitaki, masira mo nun na. Ano nga rin daw kayo pag-inom-inom na ini? Masira mo nun sa hali po sa Alice Corner. Yan, dyan po sa EM's Barrio, Salbatan ng Siram. Hello, Noel. Hello, BP. Pag nag-agi kami guduman sa Aramon, tinampo pa rin hali sa Mayway, sa ipasiring sa Buseng. Umangi ka duman, sa left side ka niya, unso, Alice Corner. Ano, so may mga tapsilugan? O sa inutan ka ito, may magayunon naman na lugar na malinigo nonon, may maliputo nonon, buda, malinigo ng mga tukawan. Yun naman sa mga drinks migo na. So, drinks baga nagari nga may kape, may cold and hot. Buday ko sindaki so chilled taho, salbatan ng sila migo. Iyo. Ata na. Ang pagnamit ko ng gadgari so bago-bagang kasal. Ay, pwerte. Ito yun ang ganang pagnamit ko. So, gari baga so pareho ni the first time. Ang apot ko kayo mo, BP, simple yun man na. Ano. Biyahin na kaming mga botante kung silang iboboto. Noel. Yan ang pagbugtag sa kompromisong sarawayon ka. Araw man pangaran. Sa hiling ko, kitang duwaga, nagkapareho ang gusto ta. Kirby na. Yan nagkapareho kitang duwa eh. Gusto Are. mo itaram ko? Di. Latos, di mo pagtaram latos. Di. Ano? Di ba na kumataram? Marami ko nata. Ano. Sabi ko ba sa mo, maikis ako. Sagot mo, hindi pa ako nakakaikis. Hindi pa ako nakakabot. Agtalimigo. Kaya, pag-isip ko man yan. Nabaka ko ang isip ko. Marauton kita. Ang makapabago pa lang, sumakabot ko di. Simple yun masabi, P. Ang kwarta sa bulsa. Ang boto sa baluta. Nanggad. Number one, iyan, BP. Bukak-muta sa utak ta. Kita tinawan dahil tayo inagad. Nan. Ano ba na simple? Di akong responsibilidad kayo mo kasi tinawan mo ako. Yan. Tama. Kung mapirdi ka, bala ka man. Ano importante, Migo? Dahil ka naghagad? Correct. Kung dahil ka naghagad, tinawanan ka, basta, ano man, naghagad ka? Ang apod magkakankas siya. Yun man nanggad, ano? Gari nakakuha ko sa imong rason. Grasya sa'yo man mo. Bawal magsayo makigrasya. Yun man nanggad, adi. Yun man nanggad. Tinawan ang gabi. May pambakal ka na kay Tuduman. Pag nakako ito, sumadalagan ako doon sa AM's Mario. Ah,
Okay. Kumpit pambayad lamang ako. Delikado ini. Baka magkabalyon. Baka mapasalidahan tang ibubuto tang dawa. Ayun na sa imo. Salamat. Bye. Sarawayo na Noel na ini na. Wala. Stoy. Ngunyan baga na malipot-lipot ang panahon. Ata na. Dumantabi ka mo sa ano ini? Dumantabi ka mo sa negosyo ni Ate Pita Pakres. Bata may nagsakat ka sa ang babae digdi. May burbit-bit ini sisi. Piga para iiling ko nagbababay sa kuya. Sisi dungan niya kang babae ini oh. Sino nga kani babae ini na? Sige nga kung kagayong-gayon ka babayang ini, kapandukon nga niya ko ni Ate Pita na Pakres. Nakashort pati. Salbatan na nga niya kung gayon. Pag-isip-isip ko, garo nga niya ako sa akin ni Ate Pita ini. Iyong mananggad pala. Iyong manangga. Tanbidbid na kong Ate Pita. So kaklase ni Messi, si Paula, si Pau. Nailing ko na. Sino nga niya ko rin babayang mahatod sa kuya ki drinks? Kuya Nemi, nalim mo ito Kuya Nemi, akin na Ate Pita. Kuya Nems, nalim mo ito akin na Ate Pita. Sino nga niya ko rin babayang na titilaogon sa ko, na mataw sa ko ki drinks? Nganya ko, aki ni Ate Pita ini. Tan pinakaan aki ni Ate Pita ang midbidong ko, si Paula. Mas magayon ito kay Paula. Nag-iwalan ako ni Paula pag nailing ako. Iwalan ako na. Kaya Kuya Henry. Bala ka nga. Dumang ka mo. Seriously. Dumang ka mo sa Alice Corner tabi, ha? Alice Corner. Ha? Dumang ka mo sa Alice Corner. Ano ko? Dodds, pare. Present yan. Mga pa rin na, ano mong panisutin ang papabuseng? Uy, mga sa may kanto. Tarong linda yo. Pasiring sa buseng. Sa inutan, sa wala ka iyan, sa orinutan mo lang nangabanganan. Yun naman sa Alice Corner, hanapon mo naman. Hindi mo nanggat. Kung doon mo makuha si Ate Pita, hapit, so utong sa akin niyang magayon na babayi. Pwede ka ito. Uto siya lang so drink. Ayaman ang gusto ko man sa imo. Yan ang gusto. Actually, yun man ang gusto ko sa imo. Pade. Piga, kaya ako nag-apo. Oy, si Santa taon. Piga, ano ko so drink. Sentawanan mo kan drinks. Bata sabi ni Macy Lou, di katarin ko, ano ba yan si Vito yan niya na? Oo. Pag nagka-programa, pero may babae niya yung isang emot. Alam nga man lalaki ang pag-irestoryanta. Si Madam na. Kudutong ko si Madam na. Alam nga man lalaki ang pag-irestor na kailangan gwapo dyan sa kanto. Tapos, kailan naman po pare, sa nangyata mo, ay nga ako din pwede. Anong day? Sa bagay pa de, ang pagkaibatang luwara yun. Pade, tama na, tama ka makatarabag ko pade. Leman? Bata kay mo si Madam. Oy, apito na duman si Madam. Bakali na kay chill taho. Isay? Duman sa Alice Corner o dyan sa mga... Ayo, madamang kami. Chill taho. Kaya nga nagpapapot kami. Duman ka. Oo, malamitan mo. Tapos mag-take out ka. Mag-take out ka. Ita, di nga ni. Wala nga nagkata. Pero yung nagasimba yan, di si... Oo. Pita sa kuwan. Sa Say. kampo. Yan yo. Tapos so take out mo migo, isikreto mo sa auto. Doon naman ang tigini. Doon sa Iya. baka kurusingon ako ni pag nalang ako ni Badam, baka kurusingon ako kaya. Okay. Iya. Salamat. Okay, thank you. Bye. Iyan at chill taho na yan. Darara ko naman sa arong. Nganya ko binugta ko naman sa table. Binugta ko sa nganya ko ilog ko doon sa ref ini. Pagbukas ka na kang ref. Daddy, what's this? Wow! Tangaki ko ng ikadwa kong aki ni. Di ako nagpara pakiuron dyan ta. Sisibot ako kuya ni ki-English. Naman ang English ko baga. Kulango na. Biga para gamit ko sa eskwelahan. Kulango naman ako. Kikapos na ako sa arong. That's for me.
sabi kan aki ko, pag kalalaking ta, ay masiram nga daddy. Delicious nga daddy ah. Yummy. Angin ako, tapos narimatin na. Dahil pero seriously do, malinig ang lugar, tabi, magayon tabi ang lugar, and mga mo yan, malipot, tamang-tama yan, malipot mo yan na tag-init. Tamang-tama tabi. Ay, niyaon pala si Pau. Ate Pau, good afternoon tabi. Kaya si Pau, kanini, friend ni Mrs. Paula. Tabi, kaklase ni Mrs. sa College of Nursing, kayto sa Aquinas University. Yan. Naguli pala si Ate Pau. Ay, mabuto pa, no? Mabuto pala. Mabuto. Henry M., pwede po nabakuban straight ang butuhan? Ay, pwede po. Alimbawa, nagboto ka ngayang gobernador o ng vice governor mo, pwede po yan. Nagboto ka ngayang congressman o ng mga mayor, pwede po. Dahil mong requirement na straight vote. Ang kwan ka yan, you have the choice and you have the right or privilege to choose. Di ba? Kung sa tabi ang gusto mo na kandidato. Hello? Good afternoon. Good afternoon, boss. Ako gusto ko ibang malipot. Ang malipot nga lugar, Migo, wala na ki 300? Tuyan baga sa may maroroy. Ang pinakamalipot mo niyang gari 500 na? Tuyan baga Pira sa na? may maroroy. Kusuro si Krito. Mangguran mo dyan sa may Maroroy, bulo yan sa may Doña Maria. Tuyan yun. Plus lang. Kaniguan man na 3 hours? Tuyan ko na. Diri baka Marian Migo man so an bedsheet man so tumutagip tipo naman buda so anulunan baga parang kiliboy. Mga kuan man nigo, mga panglimang gamit ka na. Tapos Migo, pagpalpagabok ang ulunan may buhok na haralabaon. Kaya dyan nigo, aron yung pagka-release kang darba. Tapos Migo, pagligid-ligid mo, biglang nagkatulog sa likod mo, tinako anaki, ano ito, tinira ki, ano ito, surot. Dapat nigo, iwa sa daraga sa may release. Iwa bagawan. Sain, Yan sa daraga. sa may riles. Hmm. Anda kul sa Doraga sa Legazpi, kulang na ka na di. Kaya ito ba kami, kung dyan sa may Rawis, nakulon dyan, di ba? Nakulon sa Rawis kayo ito. Oo. Hindi ba kami iba man? So, hindi ka ba maagi sa likod kang dibahin? Sa mga shortcut ka din Likod kan divine. Siguro dito, ang lusot mo, nagyan na sa may Legazpi, sa may shortcut ito. De ko aram ugari. Iyan. Likod. Aputo mo sa Panidos, baka ba kabisado siya? Ha? Sa may stabilis ka maagi? Okay. Iyo. Tama ka. Ikaw man dyan, buda, di ko sa may Logang Gibara subdivision. Iyo. Tama ka. Mga travelers in. Travelers in. Ikaw man ang gadyan. Iyo. Okay. Okay. Sige, Migo. Istorya mo pa ang mga sekreto mo. Natang pagkapon-hapon yan. Pag-istorya data ko yan, eh. Pero sa Legazpi, wala na kan ko yan, 300, ano? Sa Legazpi, dahil na 300,000, ano? Kaya ito, dyan baga sa Rawis. Hindi ako nag-operar pa na Rawis dyan sa may. So, ito baga Legazpi pension ka ito. Ade, kaya ito kan kapanahonan ko ng gadso nga Litas Lodging House. Di ba? Sultir ako kan ka ito, Litas Lodging House. Igwaki nga uya baga Rawis pension, MacArthur's Lodge, di ba? Mga MacArthur's Lodge, di ba? May ano pa nga ito. Hello? Sir Henry, Hi. na hapon po. Right hapon po. Yan, ikaw, pag nadagitan ka ka ni Madam Malu, nakulunan ka aram. Ang pag-istorya ko tabi ate kayo sa kampanahon. Kaya baga mo yan, dahil naman palankan mo yan, ade. Di ko ba yan aram, Sir Henry? At o dyan sa may airport, kung kumusta dyan, Ay, nasa na. Ika talaga. di mo nakabisado yan. Di pala ako nakulog-tarog kaya. Pada ka, doon kamang kaya sa mga 5-star man. Ayun, uy, Sir Henry. Ano? Ano't ay, pangyayari na wala pang signal. Madali lang tabi, ate Kayen. Ate Kayen Llobrera, sandali lang ate Kayen nalubat so baterya. Mangyari sa mga bakao. Sinaksako na. Madali lang tabi, ate Kayen.
Sabi ni Ate Pita Pacres, paano man ngaya ako sa ginigo sa Alice Corner. Yan. Sige Ate Pita, ingat tabi ingat ka. Ingat tabi. Ate Pita, yan. Okay na. Okay na Ate Kayen, pwede ka na mag-upload tabi. Shh! Ate Kayen. Pwede na po. Ate Kayen. Pwede na po. Yan. Alright. Hello? Yes. Wala kaming kuryente. Ano po, Tagalog ko? Iyo na baga, Tagalog ko mas madali sa imo kaya pag nagre-report. Oh, ano naman napait naman. Grabe naman ang tiwala mo sa ate kayo na Siyempre. paguna mo sa ko. Tagalog ko na ako. Iyo, madali na baga. Di, Tagalog ko na, taga-prime water pa. nang problema si Kwa, nang problema si... Kumusta si Ate Maria? Ano baga nagtaga-tipig, sige baga ang reklamo ng kuryente. Ay, sus, Bata, na. nag-iilang pati ni. Paghuba ka ng tingin mga suday, magparabarado okay. Kung sa mga makon sana, sa mga sirilag-silag sana, mapresto. Yung nga ni Sir Henry, makauyo mo. Oh, then, di magpara, kuwantawat naman tigitso boy. Di man kayo mag-interest na kaan. Ay nga nita, si Chuboy, ayahay na. Iyo nga ni. O, baysa na, kasurin pa dyan ang kuryente. Ano po? Kasurin pa dyan ang kuryente sa lugar mo. Kaso bago alas 8 Sir Henry hanggang ngunyan, wala pa po. Alas 8. Iyo po. Ay, nako. Anong area? Santo Cristo ka eh. Pag-asa. Tigdi sa Mikey, Madam Sonia. Oo. Ano yung pag-asa? Ano nga ng barangay yan? Pag-asa, daraga, Sir Henry. Barangay Daragang Latosunta ka na. Anong barangay? Ano? San Roque? Di ba? Okay. Pag-asa San Roque Daraga. Yan ang Apo. sumay. Iyo. Aram ko yan. Sige, Apo. i-chat ko kay Angie. Sali ko ha. Ay, sige po. Salamat, Sir Henry. Bye-bye. Bye-bye po. Bye. Ingat. No. Sige, habang nag-report tabi si Angel, i-forward ko ang istorya. Duman kay Ate Angie sa Aleco. Sandali lang Angel ha. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom. Ninala ko pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago. Tanganing magmangatay kay panpo na sabayan ng proteksyon Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na nagkakatabang sa pagtaon ng proteksyon sa oral na pag-inom kang Liver Aid. Pwede na mabawasan asin pwedeng mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man ora, mahilig man uminom o dahil, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa tay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na tay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Ate Angel, good morning Ate Angel. Afternoon na, VP. Ay, sorry. Pangyari. Pag nailing takang pag-iling ko, diklom. Ang pag kami ni VP, nag-iitom na ako. Kasi bago nailing taka dyan sa baba, pag-iling ko niya ako nagdiklom. Ika pala. Maraming pali. Ika pala sunailing ko. Parang nga ko, mayroon ang panahon. Ika pala. Okay, sige. O, ano, kumusta? Go. Yes, ang location na VP sa DCGP News, yung kami digpis sa Sitio Malangka, na Barangay Taysan, Legazpi City. Kung saan pinasyaran ni kang mobile unit, itong ipigpaabot sa tuyang concerns sa mga road users, pabababa digpis sa bigigay mo bagay ni VP Andre na housing unit sa Department of Settlement, and then katuwang po ang local traffic. Kung saan ito na concern, itong mga nakabugtak na bilang possibility ini-answer sa mga work diba, na bigla sa bisigan na mga nagtatrabaho dahil sa darakulang mga equipment ang nagadaog as luluwas di Henry. And then sa mga sa video, pinidong makabugtak hello? Yeah, go ahead. Dahil lang na video Henry darakul sa sa
Aha. Ay, tapos And, nagwawara. Hello? Yes. Mantinido VP Henry, itong mga cones sa ibugtak duman, karurugso kay NFP, ang concern duman sa nagpaabot sa tuya, na posibleng makaulang, ito duman sa mga nag-aaraki. Pero sa NFP Henry, ito man gamit na earth warning device sa mga nagtatrabaho dito, sa nga nagtawan ni Patanid, itong mga mag-aaragi po kita sa lugso to ng kay Init Henry, and then na pagbanggit man visible man itong mga codes bilang nasiserving traffic sign para po duman sa mga nag-aaragi sa lugar. I see. So, anong gusto nila mangyari kay yan, tabi? Angel? Angel? Iyon man, natalo tayo ko yung kibarandilya mananggad palaan. Napot mo kung napot DNDP wala rin DNDP pwedeng ang makahuron, marani daw kami duman ni Kuya Boy Sige sa daw. may area, sa medyo parusok po, manghanap kami pwedeng ang makahuron. Oo, nakita binugta ka yan mananggata. Baka magkausa ang aksidente tabi, tababaga yan? Opo, VP. Oo. So, posible VP, posibleng gamitin ining early warning device duman sa mga nag-aaragi. Ang korosyon lang VP na pigbugta kaninda, itong duman harani sa may tiga laugan, tapos tiga luwas sa equipment. Oo. May nagdidikaya kang kaso bagong aga. Girimay dit padang ma-aksidente dyan. Dahilan sa, iyan ako na yan, iyan na mga, anong apod kan? Early warning yan, na color orange, orange na may So, mga kombinasyon na white, di ba? Oo, okay. Posible VP, so sabi mo ni Boy, posibleng pigagamit din ito. Ang pigbuktakan lang kaya ni VP Henry, ito duman sa area na harani po sa may tigalawgan kan mga heavy equipment. Nagpurbar kami VP Henry na may makaurong ni Kuya Boy, pero distansyado VP sa mga nagtatarap po dito. Okay. Nata daw. Posible VP, pwedeng magtaram Oo. kung nagbugtak po sinda kayan. Okay, dapat kayo kayan. Pag mabugta ka yan, may concern ang kwan, may concern ang ang mga otoridad, lalo na yan na sa tuya ng mga public works. Paano na yan? Na problema kalugod kapag Yun nga. hapon-hapon na. Okay. O di sige, iranita yan sa, ano nang tinampong ini? Provincial Alin po road, yan, city baga? road? Day ko lang VP sure kung sa ining tinampo. Basta sa ako po inikan Sitio Malangka na barangay. Okay. Oo, okay. Sa may partikan Buragwis po tab. Sige, follow up talaga yan. Puta, ayan ka engineer. Singa nito, city engineer ta. Engineer Ibo. Engineer Clemente Ibo. Oo, ikwanta kay Engineer Ibo kung ano ang kwan ka yan, ano ang pwedeng gibuhon ka. Tama ka ba ng ganun? Taka sa hapon, may dumidigdi, ang concern niya, baka ngaya po kung magkausad aki aksidente. Yan ang problema niya eh. Kaya, nagreklamo siya. May video pating tayo. May drawing siya. Opo. Okay. May yung talaga dyan dito sa sigsan ko na video. Okupado sarong lane ka na tinampo. Kaya, itong nagpaabot po dyan yung concern dito sa stasyon. Okay. Sige.
Apo. So, yan si Henry, ang mga sitwasyon ligyo sa Sitio Malangka, sana barangay Taisan, Legazpi City, with Aha. Kuya Boy in the Saga City. Thank you, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Di, sige. Hindi ko nag-aagi ka mo dyan sa lugar na iyan. Iyan, paarog kayo niya, no? May nagdi sa kuya kasabang aga. Bullards ang apod. Ang apod palang kan. Bullards. Bollards. Itong so. Bollards. Itong so. Kung hindi magiging mga propinoso na ang color orange, buda may white na. Itong reflectorized. Ang apod na kang bullards. Bullards. Mahiwagang bullards. Hello? Hello, BP. Ang aram ko kan, magapalong, may permit. Iyo nga ni, pero natanong ta kay po ng kabangakan tinampo, bugtakan ka itong bullards. Kasi tibad kang ano nindri dyan. Tibad hindi makadisplido. Pero once sa kadisplido, lugod sinda. Iyo na nga, napigiling ko kaya sa video na nakuha ni Angel. Siyempre, kung malawag ka pa rin sa tinampo, arayo, pa ka duman sa first, so, at 4 lanes ba pa rin, di ba? Kung alin kang Taisan, pasiling ka sa Camellia, 2 bagang lanes yan. So sa wrong lanes, yung binugtagal ka ng mga bullards. Iyo nga ni, dapat magaya, no? Approved by the engineering office kasi kung sa city yan. Iyo, kung bakit pa rin, duman pa sa harayo, yung dumang kaya, slow down, men at Yeah, work, di di ba? ba? Ng mga signage pa, no? Hindi ka surat. Sa basta yung butak mo na bulag na yan. Oo. Kasi dapat, beforehand, di ko na yan na slow down. Yan nga. Working ahead, mga arong pagataan. Yan. Slow down nga 100 meters. Men at Yan work. dapat, yan ang standard yan dapat. Yan Vicky. dapat. Oo. Ang problema ba no, sa tuya araw ganyan? Bako man sa pag-menos, baby. Yan ba, no? Dahil naman nagkakaireling. Iwa di. Pero violation niyan. SOP baga yan pare, adi. Correct. Kaya alam mo nga. Buka ka magmagasain. Oo nga, slow down nga. Primero 500 meters, 50 meters, di ba? Iyo dapat, iguakaan. Caution baga yan, BP. Yan, exactly. Yan ang kulang sa mga patrabaho, tadi. Kaya ano taga na may pigigil ng tulay? May pigigil Wala ng mo na, tulay? BP. Kung mapatrabaho ka, iguakan safety officer. Oo. Ang nagmumugtakaan, safety officer, kasi may mga certain meters yan bago duman sa site mo mismo. Iyo nga. Ano daw? Sige, tadala ko na Bako man magkontrata. pwede yan, BP. Ilang site mo, basa ka sa na bumugtak, Adalan ko daw bigo magkontrata lugod. Ngani magkaaradalan ko yan, adi. dumalagan ka sa 2028. Tapos makontrata kita, pag nagana kita. Adi. Pero yun na, dapat. Paano ka makabawi? Ika ngayon ang dami ko, adi. Ika ang dami ko. Di ba, tinagit, adi? Minsan, ha? Ano pa man? Kaya ikaw na pa, hindi mo ginabi ding sabihin na magpinsan. Ano, maaari lang kulor tang duwa? Karayoon ma? Kung sana, nagkapareha siya kasi sa buhok. Buday. Sige na. Abay. Saraway no will ini oh. Di ba? Pero di ba nga slow ikaw kung nakailing ka nga slow down. Nga slow down, bridge under repair. Yan, di ba? Harayo pa dapat yan. Habang nagrani ka, nagdirakol ka ng kuan, ang warning. Kita digdi, kung hain yaw na sa tulay, saka ka mga tugang makailing na may warning palan. Di ba nga? Luway, tulay, irarom, irahay. Mag-arba ka nakasurat nga, kuya nimi, di ba? Slow down, bridge under repair. Bikulon mo, luway, tulay, irarom, irahay. Di ba? Kung di kita didikon, hay, nayangon na sa trabaho, nakikig ka na sana, may patrabaho palan. Sa kabaga, at ayan ang problema ta paminsan. Kaya da ko garon ako pwede sa politika ta mag-iriwal kami perme. Kano Sir Henry apod kay ito na piglaag ninra ito para sa work access area ninra. Igwa dapat nakalagyan na heavy equipment crossing. Iyan. Eksakto ba unitabing texter ta. Dapat igwa harayo pa nga slow down. Heavy equipment crossing. Yan ang pigahan na putaan, nagkakahiriling ko kayaan sa mga ibang nasyon. Muna pagbanggi,
May nag-iimlat dyan na ilaw. May mga arrow, etc. Nag-iilaw yan. May ilaw yan. Para di ka madiskwedo. Ang purpose gayon, kaya may connoisseur. Tama ba ang pag-pronounce ko? Connoisseur o connoisseur? O alam po na tamang pag-pronounce ka ini. Salamaton. Nakakaukod ako sa indok yung mga dapat na ano yan. Dapat na aradalan. Ako talaga, hanggang mo yan, learning man kita. Bako man kita matibayo nun. Anong pag-pronounce daw ka ini? Makasala ang pagka-pronounce ta. Pasupog. O, yan. Pronunciation. Yan. Sandali. Pronunciation. Dapat mari ang pagka-pronounce ta. Masupog. Pronunciation. Yan. Okay. Yan. Yan. Yan, hilingong daw kung tama ang pagka-pronounce ta. Nagaharam na lugod ang cellphone ko. Ayan, lugod ini, oh. Ano na yan? Ay. Pronunciation. Kanos, mauna yan, ha? Nagaharang na lugod ng pagkwanta. Ano na? Kano. Ayan. Patan cellphone nagharang na. Yung si Jel. Cones. Ayan ka na. Dahil ka ngayon kamugtaki. May nagkatarabay speaker niya. May na. Then, nalugod na. Nga na. Connoisseur. Islangon man, connoisseur. Yan, connoisseur. Yan, connoisseur. Connoisseur. Yan. Ang pandok mo ngayon, connoisseur. Connoisseur. Your face is connoisseur. Connoisseur. Tama yung nag-text sa tuya. Dapat talaga may nakasurat na heavy equipment crossing. That's why, sinda mga tugang, igwa ki arog ka iyan. Di ba? Hello? Kalibol, kano'y kalagat to? Anong aran? Kano'y kalagat to? Kanis? Kano? Kano? Oo, kano'y kalagat to? Kano ang apod sa Kano? Oo, kano? Talaga? Kasuaring ka nagduman. Salbatana ka pa rin nalakon. Dekang kapiltulin na. Awin na. Bye. Angel, musta sa amin na balik? Angel? Yes, VP. May nakauran ako duman, VP, na magaling mga engineer po ito. Ano sabi nila? Paabot ko sa concern na yung ito, may dyan sa tuya, nag-express concern na posibleng sa mga unfamiliar na nagbabiyahe duman. Ang tara mo talaga, VP Ninda, tigagamit daw po ninda ito para pagtaon ni na early warning na duman sa Tama mga man. drivers po. Iyo, tama man. Pero dapat tumungkot sa kung halik ka ngayang parting, ano nga ito? Taisan. Halik kang Taisan ngayon. Dapat igwa duman ki ngaya. Slow down. Diba? Heavy Apo. equipment crossing. Diba? Opo. Dapat igwa ka duman VP. kita kulang karatula. Sino man kung halik ka man duman sa tapasakat baga ito? Kung halik ka Opo, baga hari naman Camellia naman area? sa may subdivision. O dapat igwa ka man duman. Slow down. Heavy equipment crossing. Dapat arog kayo. Apo. Baka nabugtakan mo lang dyan kay connoisseur. Connoisseur. Salbatan naman Wala nabubugtakan mo sa kay connoisseur. Baka Dapat ka may warning duman nakabugtak. Yan ang kulang. Kukulang sinasabi ka apod na road safety. Ang road safety, very important yan. Tamay nadidisquido. May nagdadalagan dyan na tinampo na auto. Oh, tapos belohon pati VP. Natuloy, kapababa, bagay na. Natuloy, nagmotor-motor ka pa dyan. Ibang kasunod mo, makaskasandalagan mo dyan. Ako kahit
siguro kaskasan ko yan. Tapos biglang preno. Biglang de seryoso, dapat kulang sinda kikuan. Ay nako, sige tara mata si Mayor. Sige, Si BP. Mayor masana. Kulang sinda. Okay, ako Angel, no problem, no question ako kay yan. Opo. Na may cancer. Yan, May cancer. cancer na nakabugtak. Gan cancer nakabugtak yan. Pero only that, it must be properly installed. And there must be a prior notice to our motorists. Okay? Yes, Your Honor. Okay, thank you. I raise my case. Okay. Diba? O sige, ito paabutan sa engineering. Bura kay Mayor. Opo. Ha? NBP and Okay. mga informasyon pa with Kuya Boy, Angel Mostada, DCGP. Apo. Hello? Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon, sir. Traffic cone, sir. Ang napod kayo ito. Traffic cone. Opo, traffic cone. Very good, sir. Traffic cones. Tama ka. Pero dapat talaga may prior warning. Di ba? Early warning na iba. Bako ka pera kaya. Yes. Part ito, sir, pa naging traffic work zone area. Yes. Oo. Inibo nila itong one-way, panganing, dahil pag magluwas ang equipment nila or mga truck, dahil mabanggakan mga Tama. Oo. pedestrian Auto. na Makaskas ito. auto. Makaskas na tama ba? Ako sir, okay. Ako no question ako naman sa pagbugtak ninda. Kailang dapat may properly warning. Ano na day makigkig ang hayo pa. Dapat 100 meters, igwa na sila mga signboard ka ito. Exactly. Panganing pag-abot naman sa work zone area ninda, Yan. aware na sa tao. Tama, sir. Agree ako dyan sa imo. Okay. Salamat, sir. Salamat. Salamat. Di ba? Oh. Ako tabi, I have nothing against the traffic cones. The cancer. Kaya dapat properly installed yan. Harayo pa, may nahihiling ng advisory na may mga auto dyan na nagko-cross. Yan. Hello? Medyo mabalik ako. Oh. Hindi ako ngayon sa Kamsor. Nakatabay ko sa mga cellphone. Oh, talaga ha. Kusugo ng signalan, no? Digdinig ko sa, kaya ako din sa TV. Digdi sa Kamsor. Aray talaga, ikon, nakabugtat na warning na heavy equipment crossing. Wala kang magihan mo. Na, totoo, amigo. Tama. Arog yan kaya. Bypass pagka digdi sa may Yes. paaw. Yes, yes, Ano ba ka? yes. Yes, yes. Lusot tiniduman sa may santele na bula. Nanggad. Aray yung pamit, mahiling mo. Tama yung mga pigbubugtak sinda ng mga warning sign. Opo, opo. Para aware ang driver. Pandang sabihin, sa ruwang kaya. Opo. Tama, amigo. Hagi ako dyan sa imo. Maka-aksidente kaya baga pag supara mo na uyaw na mismo sa may Yes, yes. truso sana. O paano ko makaiwas kaya kung ma-speed jadi mabalandra sa duman sa mga traffic code. Yung baga, ay nako, bako ta parimigong priority and safety. Ang pag-iisip ta, so safety kan sa to, kan trabaho ta. Pero so, ibang safety, medyo kulang ang sa tuyang implementasyon, di ba? Maluya. Oh, okay. Salamat, migo. Mabuhay. Sige po. Kaya baga ako, pag nagduduman ako sa ibang nasyon, habo ko magpara-kumparar sa nasyon data, paminsan, nabibiyan sa ng mga traffic signs na, arayong kita ko yan eh. Sa Hong Kong baga ko yan eh, Mary. Maski maliwanag, nagbiblink yan. Arayo o nung pangkwan mo, nagbiblink yan. Kita digdi. Salbatana. Ano naman niya? Ikaw kitang batas. Ang hapon kaan sa batas. Ano yan sa batas? So, safety? Safety something? So, kara Dr. Chris Gianan baga na advokasya. Occupational safety. Anong pagiging bukan mga traffic engineer, akan mga safety engineers, kada proyekto, ay nako, para na sa nakaan naman na. Di ba? Oh, sandali, ito, may text si Dr. Chris, halaba unon. Ano ni? Doc Chris, outstanding, dedicated, outstanding, caring, compassionate, health advocate, reliable, innovative, servant leader. Pwede na pa di. Pwede na pa di. Aram ninda iyan, ta nag-training ang mga safety officers, kaso na shortcut na, na short ang budget, kulang na ganan siya, o yun na nga niya.
Kaya disappointed kaming maray na nagtuturo sa safety training tapag kukuha kan certificates, wala na for compliance na lang na may safety officer, wala na proper implementation. Correct. Any hazard or expected hazards on the road, dapat may signage. Yes. Ang primary purpose is to avoid accident. To avoid mga tugang loss of life o lives. To avoid mga tugang danger or any ano nga nang bikol kang ano ini kan tama kan ano yan ano nga na English kaya na ngaya ano ang English kan kuya ni minang kabararian. Galing man. Ano apod kaan? Ano nga daling ako? Kulugod sa term kan salbata ng iyan na. Diba? Republic Act 11058. Yun, bigasabi tanay. Casualty. Hi, Inda. Good afternoon, Tabi Henry M. Ate Shara, please come here, Ate Shara. Ate Shara, please come here. Anak, come here. Come to Papa, please. Come on. Pwede ka tabi. Dali, Ate Shara. Ate Shara na naman na. Galing papataramano naman niya. Okay, nasasala siya. Pag nagkampataramon ko siya. Pabasa mo kay ate mo Shirley ini pakinabang ka. Pabasa mo lang pabasa mo kay ate mo Shirley yan. Tapos simbagon niya yan, diba simbagon niya si apudan niya yo. Apudan niya. Gamitan ang cellphone ko para mas madali tapig text niya. Okay? All right. Okay, kalat ko na. Uyan na Salbatana ka, Noel. Pigpaliboy muna na kung sarawayon ka. Sabi ni Noel, uyan na ngaya ang fruit of my waiting. Sige, sana migo. Pakwa na sana ako, migo. Paliwuya ako, migo. Paliwuya sa ako, migo. Tala, tusunta ka dyan, migo. Ako na. Ako ni naso. Iyo tabi. Maray ka pa. Di naman ki. Di naman kita ki. Kugman. Okay. Good afternoon, Henry M. Engineering control at administrative control. Yan. Tama ka po dyan in the texter ta. Imbudo yan nung imbudo. As imbudo ba man ini? Good afternoon po. Halat ko na ha. Traffic cones ito, sir. Dapat, sir, igwa itong work traffic zone arrangement. Yun na nga niya. Ang pigataramdami ko. Nagpararatinder kay safety training tapos daiman sana. Diba? Ito. Sabi niya, good afternoon, Tabihen. May nangliligaw po sa akin na isang lalaki na may asawa. Nagugustuhan ko siya habang tumatagal dahil napaka-gentleman niya at doon nagugustuhan ko siya at napaka-gentle. Ano sabi natin, Shirley? Yun na? Itapulan niya? Ano? Okay. May gini. Okay. Sige. Dito ka muna. Dito ka. Maupo ka dyan. Pakinggan mo ito. Dito ka. Pakinggan mo. Sabi niya. Good afternoon po, Sir Henry. May nangliligaw po sa aking isang lalaki na may asawa na. Habang tumatagal, nagugustuhan ko siya dahil napaka-gentleman niya at sa kanya
nasa kanya ang katangian ng lalaking hinahanap ko. Minsan, pumunta kaming dalawa sa Bakakay. Nag-ikot kami hanggang sa Santo Domingo. Nagugustuhan ko siyang kasama dahil napakasaya niya. Parang ikaw po. Ay, salbatana pa. Sinagpuno pang parang ikaw pa. Sabi ka na kung nagkaibahan kitang duwa. Pagkarayan di pa kitang duwa nagkaibahan. Kung kitang duwa nag-ibahan, araw ka ito nagpabakakay na kita, nagpa-Santo Domingo kita, di ka makaabot sa Santo Domingo, di may lastro ka. Noy, may tama siya. Kakamaniho, mapagalbang ang kakamaniho. Tapos di, sana palan. Awano man na, ito. Hindi naman siya mayaman, pero ako, hindi naman siya mayaman. Sa katotohanan, ako nga po ay may sariling kotse. Kaya lang, bakit po kaya in love ako sa kanya habang tumatagal? Please po, Sir Henry. Baka mahulog ang loob ko sa kanya. Ako na problema ang loob ko niya. Anong sabihin mo kayo? Tama, alas 4 na. Ako na naman siya na problema. Ika, anong advice mo? Alat. Ano da? Para sa Kuya VP, dapat day pag-tolerate si mga siring kaya na Bisa? mga siring ka na emotion. Dapat bilang babae, day kita maging rason para makulugan ang kapwa ta babae. Diba? Kasi mo na babayan makulugan ka itong kapwa niya babae. Kasi naman, may asawa na ba yung lalaki? Sasabihin mo naman. Yun naman sasabihin ninyo. Sekreto naman. Diba? Sasabihin nyo. Sekreto naman baga, diba? Para sa Kuya, dapat ipundo mo na yan. Kasi Alangan mo na sabihin, Mrs., may karito ko sa bago tabi, hali kaming Bakakay. Ala, istorya ko. Ano, aber, sige daw. nag-aagad ba ki-advise sa babae? Ha? Nag-aagad ki-advise sa babae. Sorry pala. Sorry po. Iyo pala na di. Iyo pala. Sige. Sorry. Nagagawin ko palang ki-advise. Sus ko. Ngunyan. Sabi ni Ihadong Tamdong Hit, di ako nakakahangos kan topic mo. Sige daw. Anong advice mo? Yun na. Manong Reg? Ano Manong Reg ang masasabi mo? Dahil nag-missed call ka. Anong ibuta? Punduhan niya na ito. Punduhan, so? May agom na baga. Sorry. So, nagkakagustuhan niya. Kuya Nemes, nag-feedback so microphone ni Shara. Kuya Nemes, nag-feedback sa mic na siya. Baba mo tabing di. Nag-feedback. Punduhan niya so? Itong lalaki na nagugustuhan niya, Paano pagpundo? may asawa na po. Paano pagpundo? Siya na lang mag-iwas. Paano mag-iwas naman? Kasi Kasi pag- na ipagpara... Kasi habang umiiwas ka, namimiss mo siya. Daiman din, pwede. Ha? Ano? Kasalan yan Sain? sa Diyos. Iyo. Saka na, pag baka na lang kitawad. Hello? Pare. Bigo? Hindi ka mag-advise. Kapag in-advise lang, naladagit kayo itong buhay. Anong ibong ko? Tulungan mo, hindi na natin. Nasa mo. Bye-bye. Taraway. Sige, ano pa? Ano pa? Ano? Ako talaga. Magparebay ba ka sa ko? Dahil kabutang ki duwang dulong. Hello? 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 Pading Benny? Hello? Number 1. Kadakol kan gusto mag-intra. Pag natal kadakol kan mag-intra. Hello? Ikaw, very exciting ang topic mo At na nga ni, kunan malas 4 na naman. Ano da? Ako, sige na ta. Kasi pwede nga na yan. Ako nga na Bahala ka. Sarap ka man na hapin sa impyernong sarawayon ka. Hindi. Number, araw ka na miss. Seryoso. Number 1, sa hiling ko may confusion siya. Naka-confuse siya kan magiging decision niya. Tanag-iral di, so nakagustuhan niya na so lalaki. Buda, so
pag-iisip niya, na day pwede, tamayagom na. Yan. Hello? Yes. Diba yung testero, ano yan? Ano? Testero, diba si, ano yan, si Isay? Rolando, ba na yan? Mundo naman natin yan, Rolando. Ano na sa'yo mo? Pero pa di. Hallucination mo sana yung Rolando, bumundo ka ng Rolando. Okay. Rolando. Ganun mo lang ganun yun. Oh. Number 1, ikatabi girl, may confusion ka. Ang ginibo mo, sala sa pinaka... Puon sa puon sala. Tama? Puon sa puon, sala, kaya din magiging tama. Maski na din magiging tama. Maski maugma ka sa poder ka iyan, din magiging tama. Sa mata kan Diyos, sa mata kan tao, huhusgahan an sa imong kalag pag-abot kang panahon. Huhusgahan ka na sala an sa imong ginibo. Pero may pagkataon panay ka maghagad din tawad. Magbakli ka, asin maglakaw, na dahil na magkasala giraray sa araw ka nagibo-gibo. Maski di may kumpisalaan sa mga padi, pwede mong gibuhon ang sa imong pag-iwas, na dahil ka na magmadara kan mga araw ka na bagay. Pag uminagda, nantig busy po ako. Tama? Oh. Mag-drive ka mong duwa, busy nantig din, hindi pa umaangad. May automan po nantig kang sa diri. Tiga man na siyang kutse. Oh. Basta, pag uminagda, dahil ka mag-iba. Diyan matatapos ang problema mo. Pero din pag pairalon ang puso mo, na-crush mo siya o gusto mo siya. Tapag pinairal mo, madidiskwito ka ni, remate ang puon kang batag. Oh, tapos, ang puon ko yan imi kang kamote ko yan imi, hihimuon yan. Remate ang unod. Diba? Di. Isus ko, simple man sa nang bagay. Patagpigdadamay muna naman kang problema mo. Pako yun eh. Tama. Sabi nga ni, sa tatara mo na English, void siya from very beginning. Sa puno pa sa nasala ng dati. Kaya dinunggod siya magiging tama. Oh. Pero ang sala na yan, pwede mong pagbago, pagbaklian yan. Pero hindi ka namubot sa punto na malunod ka mo sa hararom na kumunoy. Para dumang ka mong duwa maglangoy-langoy, asin na Malaysian mo, na kamo palang duwa, lunod na sa kasalan kan mundong ini. Perfect. Bakong iyo, puno na, be. Parte man sa nanggan sa imong, ano yan, baka aki ka pa. Teka, umanap ka soltero. Yung pareho mo man. Mga arog sa, kaysay, pareho sa ko. Pareho Pareho na. niya, daraga. Yan, no. Arog ka iya. Ako pareho sa kuya. Yan na. Saleme, pumundo ka na kanta. Otro pa text mo, latusunta ka na. Gibo-gibo mong iyan na. Pero kung dahil mo kaya sa ka, magpersonalan kitang, magurong kitang doa. Pwede ka sa ko sa DCGB, ere. Pwede ta? Opo. Pwede ka sa ko sa DCGB, mga 9 o'clock, magurong kita dyan sa baba, o sa sabi ko sa opisina ko. Kung bako mga alas 2 ang hapon, magurong kitang doa. Alas 4, pwede man, magurong kaming doa. Mas mapapaliwanagan ta kapag personal ang oron tang doa. Yo. Atay parodo ka. Diba? Ayun na tabi. Oh, okay. Oh, thank you, Ate Shara. Bye-bye. Okay, bye-bye. Whew! Salamat! Okay na hapon po. Sa paipita dyan. Ang mga helang po kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang